Hello guys, papunta po kami ngayon ng KUEKENHOF at may kasama akong maganda. Oh, grabe siya. Ayan. So guys, there. Mag-hi ka sa mga... Hello po sa inyo. Hello po sa inyo. Papunta kami ngayon kasama ang aming mga boss. Ang aming boss. Ang aming boss. Boss. Punta kami ng KUEKENHOF. Excited. Kaso umuulan. At ngayon, meron pa akong kilay. Kilay is life. Nagkilay po siya. Nagkilay po ako kaya umulan. Siya po Ayan ngayon tuloy. Si Madam Kilay. Parang ano yung kilay ko. Ano? Hindi pantay. Tama. Ayan o. Pantay. Okay, see you there po. Ipapakita namin ang first time namin pumunta ng KUEKENHOF. Kaya excited si Joy. Umulan tuloy. Umulan tuloy. Ayan o. Bye bye guys. Video pala. Nag-grabe siya. Oh, wow. Where's the flowers? Oh wow. We take a picture. Yeah, picture. Ice cream. Wow. This is gonna be like This one is in my Malamig. garden in the back. You know the little one? Yeah? No. Oo. Nandito na po kami. Ayan na po. Malamig po. Ayan po. Maraming tao. Joy. Ayan o. Ah! Malamig. Very nice flowers. Tam jest flowers now. Ayan, si Joy. Tak, flower. Flower. Flower daw. Flower Joy. Ha? Ayan, busy. Malamig pa. Finally, nakarating kami. Haba-haba ng ano ba yun, Joy? Ng biyahe. 1 hour and 45 minutes. Ale to do jedzenia. Maghahanap kami ng makakain. So, ayan. Paakyat sa window. Tada! Ow! Picture, 1, 2, 3. Yes. We are in the windmill.